ngayon dito sa Marnon. Alayo, taga-lamisa, alayo. Aming ulong asaya mo, Taga-lamisa. ay bistigin sa inilalawa. Isang hito na tapos niya sa ita mo, ikong gagala mo. Iyan ngayon dito sa Marnon. Aming ulong asaya mo, ay bistigin inikilala. Isang hito na tapos niya sa ita mo, ikong gagala mo. Sigat ang sayaw na aming ulong, lagas batak interesado. Salit ka mo at vestibido, habang sayaw inamido mo, kararayhak at magkatao. Alayin ka na itiugaga, ayaw na ka mo pagbuhaduma. Samtang sige pa ang tirasayaw, isang mura na itutuwag ka maragana at pagusura. Naari ang parinis talaga pusa, mga ulukot maninanuha. Paglaw ka na ang mga bulsa, igawas iyo barka, ingit ka lang ang nagkasa. Yang kamu taga-lamisa, maniro ka na iyong antala. Kung hindi maubos, tuhahin-tihin na gasman ka, dali-dali at kaya mo pa imakulat siya. Natigada mo itakisita, paribong na ikatong klasa. Ganado na ang tagabandagan at ganda, para hitong minsan hito na makuraksa. Masayaw na di ko presman, anong nagasin ako na barapata. Sige ko pre, para ganado ang masayaw, di ko presman manutag na minuto. Sige ang gaman na galamisa, ay di ko gobernador masunod niya. Dati mania at mga mayor pa nakita, may masasayaw taliban, tiraturan sa higit. Lagas bata, interesado. Damo salamat, Honorable Johnny Bagendo, kanatong mabtig sa kanyang bayan member of Falls sa Municipality Hard Mercedes. Papakarin natin. Yan. Po sa iyo gingkado, ma'am. Damo salamat. Thank you for coming. Yes. Okay, diretso na kapitan Curacha.